Shall we all stand, please, and let us turn our Bibles in the book of uh, Revelation, chapter 3. Revelation, chapter 3. I'm going to talk to you about the cure to lukewarmness. The cure to lukewarmness. we will be dealing with that. I see. Let's let's see how the Lord Jesus Christ dealt with that, with the lukewarmness of the church of Laodicea. All right, verse number 14 of chapter 3 of the book of Revelation. May kita po natin dito kung paano dinil ng Panginoon yung lukewarmness. No? At uh, sa ibang panalita, yan ay tipid. Tipid the Tipid. Or uh, half-hearted. Lack of conviction. Ang daming mga ibig sabihin po yan. But anyways, uh, bibigyan, bibigyan natin ng meaning ayon sa sinasabi mismo ng Biblia. All right, verse number 14. Are you with me? Revelation. And unto the angel of the church of Laodiceans write, This thing saith the Amen, the faithful and true witness, the beginning of crea the creation of God. I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot. So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth because thou sayest, I am rich and increased with goods and have need of nothing, and knowest not that thou art wretched and miserable and poor and blind and naked. I counsel thee to buy of me gold tried in the fire that thou mayest be rich and white raiment. That thou mayest be clothed, that, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eyes south, that thou mayest see. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, therefore, and repent. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him, and he with me. To him that overcome it will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame. And I'm set down with my father in his throne. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Type the the killing chose. Salamat po sa mga talata na aming binasa. Salamat sa magandang talata na ito na magpapaalala po ng bawat kalagayan kalagaya ng bawat isa. Salamat, Panginoon, naway makita po namin. Ang kailangan po namin ngayon ay isang mapagpakumbabang puso na handang tumanggap ng inyong salita. At nawa, uh, uh, give us the ability, O God, to receive your word with joy. At uh, kailangan po namin ang understanding, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa at ano mo po bahid ng kasalanan na nakikita niyo po sa aming puso at isipan na maaaring maging hadlang sa aming pagtanggap ng inyong salita. Linisin niyo po, alisin niyo po o Diyos, patawarin niyo po kami. Salamat sa biyaya po na kami naririto sa gabing ito. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Alright, thank you. You may be seated in the presence of our God. All right. Uh actually the church of Laodicea is the last of the churches that was mentioned in the book of uh, uh Revelation chapters 2 and 3. Okay? makikita niyo po 'yan na yan ay merong dalawang churches dalawang chapters po dyan and there are seven churches in that two chapters. Okay? Now Uh, ito pong church na ito, itong mga churches na ito, the seven churches, ay totoong simbahan po ito, mga kapatid. Ito yung tinayo ng Panginoon, ito yung resulta at bunga na pagsimula ng Panginoon sa kanyang earthly ministry. And uh, seven churches in the Asia Minor. At bawat simbahan po doon ay hindi po yan uh, nagla, hindi po yan nag, uh, inilagay para lamang i-picture yung ages. Kasi meron man nagsasabing yan ay ay uh, uh, kasaysayan ng church age no hindi po yun hindi po no ito po ito toong nangyari at ang bawat isa po doon ay uh, nagpapahayag ng mga katangian ng mga simbahan or churches maging noon at saka ngayon. In other words, uh, ito po'y nangyaring totoo. Okay? At para maiwasan ng bawat simbahan, ang mga pangyayaring ito ay isinulat po yan, itinalayan dyan sa Book of Revelation para maging example po natin or in sample po natin. Yan ang purpose po niyan. At ako'y naniwala na ito po'y totoong nangyari at totoong uh, ipinakita sa atin ang totoong kalagayan ng simbahan. Ngayon, dito po sa last na ito, Church of saya kinuha ko lamang po ito ngayon kasi gusto ko pong pag-aralan natin ngayon yung tinatawag o yung dinil, kung paano dinil ng Panginoon yung tinatawag na lukewarmness. No? Lukewarmness. Sa Tagalog na pananalita. Pagdating sa tubig ay maligam-gam. Okay? Yan po ang binanggit ng Biblia. Patungkol sa lukewarmness. Pero sa Bible, ang definition mismo ng Bible is, neither cold nor hot. Hindi siya cold, hindi rin siya hot. Okay? And then ito po, ay kinundem ng Panginoon. And, uh, ang sabi ng Biblia sa verse number 15, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would, sabi ng Panginoon, thou wert cold or hot. In other words, mas gugustuhin pa ng Panginoon na sila ay cold or hot. Wag lamang lukewarm. Sapagkat kung lukewarm, sabi ng Biblia, sabi ng Panginoon, I will spew thee out. It's nauseating. Nakakasuka. No? Nakakadual, sabi ng Panginoon. Nakakadual kapag ka ito ay lukewarm or maligamgam. Kaya sabi ng Panginoon, mas maganda pa kung ito ay malamig at kung ito ay mainit. Alright? Now, yung lamig na tinutukoy dito is something that is freezing. Malamig na malamig. Imagine that, na sasabihin ng Panginoon sa kanila, mas maganda pa na kayo'y freezing. Alright? Because I can deal with you. Gaano man kayo kalamig, gaano man kayo ka-cold, then I can still deal with deal with you. I can make you hot. And then, sabi ng Panginoon, of course, kung kayo rin ay hot, I can also deal with you. Alright? Of course, mas gusto natin yung hot. At, at, yung hot na tinutukoy dito is like a boiling water. Okay? Boiling water. Imagine that, no? From freezing to boiling water. Yeah? From freezing water to boiling water. Yan ang, yan ang situation mga patay na sinasabi ng Panginoon or condition na sinasabi ng Panginoon na mas gugustuhin ko pa kayo sa bagay na yan right, So kung i-define natin ayon dito, ang salitang lukewarm is hindi maligamgam, hindi freezing, hindi rin siya boiling. Did you get that? Alright. So para maunawaan po natin ang mabuti. So basta't pagkap nakita niyo po yung salita na yan, hindi siya freezing, hindi siya, come on, boiling. Hindi siya, ang cold ay hindi siya, freezing. Okay? At hindi rin siya sa hot. Hindi siya boiling. Okay? Maganda ma ma re sa ating isipan mga kapatid. Kasi makikita nyo, sabi ko nga sa inyo, tatandaan natin na ito ipinakita rito para matuto ang bawat churches, bawat simbahan. All right? Now, you will notice na sabi ng Biblia sa verse number 16, kinundem ng Panginoon. So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Ayaw, in other words, ayaw ng Panginoon. You cannot be a lukewarm Christian, in other words. So, Jesus hates the one who established the church, hates lukewarmness. Okay? Galit po siya. Ayaw niya ng lukewarm na kalagayan ng isang kristyano. By the way, uh, bagamat ito ay pinakita rito as a, uh, as a, uh, a, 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 in a corporate word, okay, corporate word, church, okay, sa tinutukoy dito yung tinatawag na Leodicean church. Pero tatandaan po natin na ang church ay binibuo ng individual na kristyano. Okay? Hindi mo pwede sabihin, itong church na ito ay lukewarm. Na hindi ang mga miyembro dyan ay lukewarm. Okay? So ngayon sa pag-aaral natin, tignan natin sa sarili natin kung tayo ba talaga ay lukewarm. Because the Bible says, hu hu huwag natin tignan as a whole. No, sabi ko nga sa inyo, bagamat nasa corporate na word ang paggamit dito mga kapatid. Pero Nais kong, nais kong sabihin sa inyo na involved ang bawat isa. Church, wala hong church kung walang individuals. At alam na natin ang ibig sabihin mga ng church, di ba? Baptized believers. Come on, kayo, kayo mga college graduate. I don't know if you can still remember that. Oh, baptized believers oh, who joined together in what? Doctrine. And then what? Nag, practice at nagpapatuloy. Di ba? Yan ang ibig sabihin ng church. Ngayon, ang sabi ng Biblia, mga kapatid, sabi dito ay lukewarm. Hindi magkakaroon ng isang church na lukewarm kung walang lukewarm na individuals. I hope this is clear. So in other words, ang Panginoon dito, mga kapatid, listen, He hates lukewarmness. This is impossible. What I'm saying is, the one impossible attitude in Christianity is neutrality. Did you get that? Yeah. Yung ilagay mo ang sarili mo sa neutral. That is an impossible attitude of Christian. You see, napaka-imposible yung mapatid na ilalagay mo sarili mo sa neutral bilang isang Kristiyano. You see, alala ko nung araw usong-uso, palagi naririnig yan uh, noong araw. Sabi na, ako hindi ako mag involve kasi pag nag-involve ka, ay iinitan ka ng jablo. Kaya maganda yung mag-relax ka lang, uh, ka sa church, Huwag you know. ka, huwag ka masyadong hot kasi iinitan ka pagkakainitan ka ng jablo. Siguro magkaibigan sila ng jablo. Alright? But I'm telling you, mga patid, that the one impossible attitude in Christianity or to Christianity is neutrality. Did you get that? All right. Now, so let's take a look muna mga kapatid kung paano kasi makikita natin dito ang ang aking katanungan dito paano sila nakarating doon sa lukewarmness. Alam kaya nila na sila ay lukewarm. Did you get that? So bago natin sagutin yung mga bagay na yan, bago natin tignan yung angulo na yan, eh, titignan muna natin yung background ng Laodicea. Okay? Yung Laodicea, mga kapatid, is a wealthy city. Yan po ay maraming mayaman na lugar. It is a wealthy city situated 40 miles southeast of Philadelphia. Kung mapapansin niyo po sa, sa verse number 7 of chapter 3, of the book of Revelation before na makita po natin yung Church of Laodicea, nadyan po muna ang Church at Philadelphia. Now, why is it important to take a look of that passage or that church? Bakit kinakailangan po natin matignan yan? Okay, bakit kinakailangan natin balikan? Because you will, you will notice, mga kapatid, na ang Church of Philadelphia, is just a small church na sinabihan ng Panginoon, ma ma maliit lamang ang strength ninyo. Pero ako ang magbubukas ng, pre ng opportunity ninyo na walang sinumang mang makakasara. Sapagkat pagka ko, walang sino mang makakapagsara at walang sino man na makakapagbukas sa aking sinarahan. Because why did the Lord Jesus Christ said the, or gave the statement to the Philadelphia? Because sa sabi ng Biblia, because thou hast kept my commandments. Are you with me? That is in chapter 3, verse beginning from verse number 7, before chapter 14, na pinag-usapan mga kapatid, ang church at Laodicea. So kung sisilipin mo, it's only 40 miles southeast of Philadelphia. Now, etong church na ito, wala ho dito kapatid na negative comments ang Panginoon. You see, did you get that? I, hope you're getting the point. I don't know before kung meron silang fellowship na katulad ng tinatawag natin ngayon na, you, know, sapagkat uh, katulad, katulad sinabi kanila na John Hill na, na, na ka, pinapunta ko sila sa Ramos nung nakarang linggo, nakikita nila na version uh, version, CSI version yun, small version ng CSI yun. So makikita nyo po doon ang yung kung anong meron po tayo rito. And the good spirit, makikita mo doon. So, I'm just, you know, I don't know about you. Pero sa sarili ko, habang nag-aaral nag, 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 nag ako, hindi man lang kaya ito napunta rito, ito Church of La Laodicea, napunta ng Philadelphia, or, you know, para makahawa lamang ng spirit. Yeah. You, you understand what I'm saying? Yes, so it's very close, not too far. Yeah. But makikita niyo mga patid, na ang lugar na ito ay mayaman. So under the Roman rule, ang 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 Philadelphia ay, ang ang the same, patid, became wealthy and had a profitable business na nanggagaling mga kapatid sa production ng kanilang wool clothing. You see, nagpo-produce sila ng mga tela na wool. See? So yumayaman sila doon. And aside from that, producer din po, po sila ng eye salves, eye drops. Okay? Na nilalagay po, nilalagay po sa mata, mga kapatid. So, in other words, dyan po sila yumaman. Ngayon, so makikita nyo, mga kapatid, na ang, na ang bayang ito, ang, ang sitting ito, ay napakayaman. But you see, yung mga membro ng church sa Laodicea ay tinawag ng Panginoon na lukewarm. Now, do you understand kung bakit ginamit ng Panginoon yung lukewarm? Sapagat yung salitang lukewarm, yan po mga kapatid, ay isang uh, common na word sa kanila dahilan sa tubig na pumupunta po sa kanila uh, na nanggagaling po sa Reservoir sa south of Laodicea. Okay? Kasi nagagaling po yan sa reservoir, sa tanking malaki, and then papunta po doon sa sa kanila, sa city, at bago makarating, yun po yung spring mga kapatid, na napakasarap ng tubig sana. Kaya lang sa sobrang layo, pag nakarating sa kanila, dahilan sa init, kapatid, yan ay nagiging lukewarm na. So nagiging common sa kanila yung salita na yun. Are you following me? Kaya ginamit siya ng Panginoon para madali nilang maintindihan. Bakit? Mismong sila mga kapatid ay ayaw din nila ng lukewarm. Kaya ginamit ng Panginoon, nung, nung ginamit ng Panginoon yung salita na yun, all right, lukewarm, pag naraling nila lukewarm, ang naalala kaagad nila, yung tubig na hindi nila mainom kaagad, kung hindi nila palalamigin. At hindi nila hindi na nila may paligo na napaka refreshing because it's already lukewarm. Are, are you following me? Yes. So they have problem. These people knew the problem of lukewarmness. That's the reason why the Lord Jesus Christ used it. Did you get the point? Nakuha niyo mga patayad. Yes. Kaya ginamit ng Panginoon yung salita na ito sapagat mismong sila ay hindi sila komportable doon sa salita na yon Now I'm telling you, that is yung inaayawan ninyo na lukewarmness, yan ang kalagayan nyo ngayon sa Panginoon. Hey, Ramayana. Woo! Ramayana. You understand that? May mga bagay mga kapatid na parang ayaw din natin sa iba pero hindi natin alam, yun din pala ang kalagayan natin. Come on. Brandon, what, is, what is important tonight is honesty. We're talking about, you know, how the Lord Jesus Christ dealt with their lukewarmness. The lukewarmness of Laodicean church. So, sana mayroon tayong makita rito. Alright? So, makikita nyo, kaya ginamit ng Panginoon yung salitang lukewarmness na yan. So, they're lukewarm and they don't like it. Ngayon, ayaw nyo pala ng ganun eh. Alam nyo, ganyan ang kalagayan nyo ngayon para sa Panginoon. So, ano kaya yan? kayo ayaw nyo dito, pero pagdating doon, okay lang sa inyo. But here's the thing, kapatid. Ang tanong ko is this, alam kaya nila na sila ay lukewarm? Okay? Alam kaya nila na sila ay lukewarm? Listen here. Being lukewarm is a very dangerous condition. Let me say this again. all right being lukewarm as a Christian being a lukewarm Christian is a very dangerous condition kapatid sapagkat parang pride na hindi mo rin alam proud ka na pala. and pride go with before destruction all right So, yan po yung kalagayan nito, mga patid. Because you will know this, that these people, the reason why I, why I said lukewarmness, lukewarmness is a very dangerous condition because these Christians, yung mga Leodiceans, mga patid, etong mga miyembro doon sa Leodicean Church, okay, iniisip nila na sila ay hot pa. All right? Yun ang buong akala nila. They thought that they are still hot. Yeah. A Lukewarm nga eh. You understand? Kahit pa paano, yung maligam-gam, kaya mong i dip, i i makita yung difference, mga kapatid, ng lukewarm at saka cold. Di mo ba, ba? May kita mo. But, pero ang Panginoon, ayaw ng Panginoon itong lukewarm. Because, sabi niya, maligam-gam nga yan, nakakasuka yan eh. Nakakadual yan eh. You see, kapatid, di ba? Sa mga appetizer, most of the time, pag pumunta ka sa restaurant, may mga restaurant na nag-offer ng appetizer. Especially, pag kayo napunta sa uh, Korean restaurant. Okay? Kayo mga nag uh, -gyuk -gyuk sal Yeah. Yeah. Kayo mga may sa taba. Yan ang dahilan. At bill bil kayo. Anyways. What I'm saying mga patid is this. You see, may mga tinatawag na uh, uh, appetizer. Sa appetizer mga patid, merong tinatawag na hot na appetizer at cold na appetizer pero walang lukewarm na appetizer because the most important thing is that pag nagbigay sila ng appetizer it will what boom ignite yung iyong appetite di ba ganun dapat kaya nga binibigyan ka ng appetizer eh. hindi ka bibigyan ng appetizer para magsuka ka di ba bibigyan ka ng appetizer para maggrave ka So, it's either hot or cold. Puwede kang mag, magpwedeng ibigay sa iyo para magcrave ka ng main dish. Yeah. Right. Are you following me? Yeah. Oh, but I don't know if you're getting the point, mga kapatid. Basta 'tang sinasabi ko rito, mga kapatid, ayaw ng Panginoon ng neutrality. Ayaw ng Panginoon ng neutral condition or neutral position. All right? So, may kita po natin dito, mga patid, These people, this is a very dangerous situation or condition because these people, they thought, these Christians here, El Liricea, they thought that they're still hot. You see? Alam niyo kung bakit, mga patid? All right, there are some reasons. Tignan po, tignan po natin, mga patid. Number one, sabi ng Panginoon, I know thy works. Did you notice that? Look at your Bible. And what is the word? Is it in the singular or plural form? Plural. All right. Follow me carefully. So it's in the plural form. Hindi sinasabi. Huwag na nating na alam ng Panginoon yung works ninyo. All right? But the point here, ladies and gentlemen, is that they have works, in other words, they still have ministries. That's a plural form, that's a plural. Hindi lang one work, but works. I know that works. Kung hindi lang sana dinugtungan ng Panginoon ito, ay maganda na sana ito. Commendation ito na maganda. Di ba? Bakit? Sasabihin. Alam pa rin ng Panginoon may trabaho pa naman kami. Alam pa naman ng Panginoon pala may ginagawa pa kami. So may ginagawa pa sila because they have works. You see that? Now, kaya sabi ko sa inyo, mga that this is a very dangerous, come on, condition. Bakit? Kasiho, may ginagawa sila eh. Kaya iisipin nila. Bagamat lukewarm kami, ayo, oh, hindi namin alam lukewarm, still hot kasi may ginagawa pa kami. May ginagawa, yung church may ginagawa, yung individuals may ginagawa kapatid. Hindi po sila sa walang ginagawa, may ginagawa sila. Mismong ang Panginoong Jesucristo nagsabi sa kanila, I know thy works. Kaya nga, very deceptive ito kapatid. Very deceiving. Bakit? Eh kasi may ginagawa eh. Kaya pag lukewarm ka, hindi mo na mararamdaman na malamig ka. Bakit? Kahit pa paano, may init ka pa rin. At yung init ay baka bunga yan ng iyong ginagawa. Di diba? Kaya nga po, very deceiving, hindi natin napapanusin kapatid. Nandun na rin pala tayo sa kalagayan na ganun. Bakit? May ginagawa. Pero ang point is, ano ang iyong ginagawa? Remember this. This, the, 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 this, this people, kapatid, ang problema nila is spirituality. Now, this, listen, listen up. It is interesting how the, the church observes and how the Lord observes. All right? It is interesting to know how the church sees it, sees itself. And it's also interesting to know how the Lord Jesus Christ sees them. In other words, kapatid, iba yung nakikita nila sa sarili nila at iba yung nakikita ng Panginoon sa sarili nila. Alright? Na maaaring sasabihin nila, well may ginagawa kami, kami may mga project na ganito, kaya ka, ka, ganito, pero ka, ka, ganito. So, para bang, kaya nga ang tingin nila sarili nila, hindi sila cold. Yeah. Oo nga, hindi nga kayo cold. Maaaring ang binabantayan nila mga patid, yung maging cold sila. Yeah. Pero ang hindi nila alam, hindi na sila boiling water as hot as boiling water because they are already, come on, talk to me, lukewarm. I hope nakikita natin yung kalagayan natin. Bakit? Eto na ngayon, mga kapatid. Anong naging dahilan? Bakit sinitali sila ng Panginoon? Bakit may ginagawa naman pala sila? Kapatid, listen now. They lost their Focus on purpose. Alright? Yeah, right. Now, now wala yung focus nila sa purpose ng church. What is the main purpose of the church? To evangelize. Listen, here's what the Bible says when the Lord Jesus Christ established the church. Can you still remember? Matthew chapter 16, verse number 18. Upon this rock I will what? And the what? Shall not what? Against the church. And then you go to the book of Magic, chapter 28, verse 19 to 20. What can you get from there? The, the what? Great omission. Commission. Alright? The great commission. What is the great commission? Go ye therefore and what? His all? And then what? Alright. Now can you see that? There's no record about it here. Now, kaya pinababalikan ko sa inyo yung Philadelphia, kasi ano sabi ng Panginoon doon? "Thou hast what kept my commandments." What is that commandment? Great Commission. Because that's the main thing why the Lord Jesus Christ established the church, to what? Preach the gospel. Mark chapter sixteen. All right, we have the same thing. Kapatid, so makikita niyo po mga kapatid, dito sa binabasa po natin, na wala sila sa focus. They focus on the wrong purpose. Did you get that? They focus on the wrong purpose. They, hindi na ho sila nakafocus doon. Bakit mga kapatid? You see, makikita niyo po mga kapatid, na ang mga taong ito, may iba na. May iba na. Now, paano natin malalaman na wala sila sa focus, mo kapatid? Look at verse number 18. Notice what the Bible says here. Now, nah, I don't want, I don't want to give you my opinion. I want you to, to study the Bible. Look, look at verse number 18. I counsel thee to buy of me what? Tried in the fire. Bakit? All right. Doon kasi sa 17, iba na ang sinasabi nila. They're talking about material things. So that is what they thought. You see, nakita niyo po ang problema, patid. So notice the admonition in verse number number 18. Now, what we have here, mga is this. They believe, listen carefully. They believe their prosperity had resulted from their spirituality. Yeah. Alright? Now, na, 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 uh, which actually, kapatid, which actually they were lacking is spirituality akala sila, na akala nila naniniwala sila na sila ay spiritual at nasa kalooban ng Panginoon kasi mayaman sila they have the money they have the good salary di ba They have the the, the material things. come that. No notice what the Bible says there in verse number seventeen. Basahin po natin sa verse number seventeen. All right, because thou what sayest I am what rich and what increase with goods and have need of what boy I'm telling you that is what they thought. Yan ho ang alam nila. Yan ho ang nasa isip nila. Ang buong akala nila because they have the money, they, they are, you know, na may prosperity sila mga kapatid. Akala nila yung prosperity, yan ay yung spirituality. Ay eh kung ganyan ang kalagayan mga kapatid, yung mga politicians natin dito, spiritual yan. Yeah. Kaya nga po nauuso sa simbahan, mga kapatid, na yung mga, mga malalaking magbigay, parang okay na na hindi sila mag-soul winning. Okay na na hindi sila mag-involve sa ibang... Anyways, ang akin namang ministry ay magbigay. No, sa saka nakakita sa Biblia ang ministry ay magbigay. It's not a ministry. It is an attitude. Did you get that? Giving is an attitude. Giving is a, is a Christian attitude. Alright? Now, listen. Hindi, kaya nga po mga putin, Here's the thing. Okay? Now, ang hindi namamalayan ng maraming kristyano, nasa estado na siya ng lukewarmness. Bakit? Ang akala niya, may ginagawa siya. Pero pag chineg mo rito sa so sinabi ng Panginoon, you must go back to my commandments. Commandments sa, particularly sa church. What is His commandment to the church? Go ye and preach the gospel. That's the main thing. Pero listen now. Sabi ng iba, well... Okay, ko oh, hot na dyan. O oh, grabe ang involvement dyan. Bakit? Sunday school teacher, choir member. Tapos eh, tapos uh, nagre-record pa yan. Tapos ganito, uh, musician. Uh, ganito, usher. Ganyan. Pero ang tanong ko ngayon, ano ang involvement mo sa main thing? Yan ang nakakalungkot mga kapatid. Honestly, somebody can testify in this auditorium tonight, na pagka hindi ka na nag-involve sa soul winning, ikaw ay Sunday school teacher, ikaw ay usher, ikaw ay security, ikaw ay musician, ano man ang kalagayan mo dito kapag ka wala kang involvement sa soul winning, tandaan mo, you are in the lukewarm level or stage now. Listen, this church says they are busy. They have works. They have works. Yeah. You see, they are busy. Minsan busy tayo sa pinipili nating pasuking ministry. Yeah. Lalong lalo na pagka medyo lagi tayong nakikita doon sa bagay na yun. Pero ang totoo noon, ngayong gabi, yeah. hindi ako ang judge. Yeah. You are the judge. And above all, above all, you go to chapter 2 in verse number 1 na nagpakilala ang Panginoong sa Kristo. Anong pakilala ng Panginoong sa Kristo? Siya ang nasa gitna ng seven candlesticks representing the church. And He sees everything. He knows everything. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga puter, pagka nagpapasalamat kayo sa akin, salamat sa iyo pastor, mini-message ako ng gano'n, ano sinasagot ko sa inyo? Great is our what? Omnipotent, omnipresent, omniscient God that we worship and serve. We're serving an omniscient God who knows what we're doing. Hindi natin madadaya ang Panginoon. Alam niya, In fact, kapatid, alam niya man, alam niya hindi man natin siya madadaya, kapatid. But listen, what I'm trying to tell you right now, mga kapatid, is makikita niyo kung paano dinidel ng Panginoon sila. These people, maaaring hindi nila alam na nandun na sila sa situation. Nandun na sila sa isang condition na lukewarm na sila. Nakatulad ng kalagayan mo sa gabing ito. Hindi mo alam na lukewarm ka na. Bakit napakasipag natin at grabe ang drive natin sa ibang bagay para pagdating sa soul winning, very light tayo. Pagdating sa ibang ministry, magbabaksalad ka pagka tinanggal ka. Magagalit ka pagka hindi ka ininvolve. Pag dati ka Sunday school teachers, pag tinanggal ka, magagalit ka sa nagtanggal sa'yo. Pag choir member, magagalit ka sa nagtanggal sa'yo. Bakit masyado tayo nakafocus sa ibang trabaho na wala na tayo sa pinakang mahalagang trabaho? Sana ho kung ano ang init natin, ano ang drive natin sa soul winning, ganun din naman ang, an ang, drive natin sa choir, pag tuturo sa school, sa anong ibang mga bagay, anong position meron kayo ngayon. Ha? Huh? Ano mang meron kay posisyon ngayon na halos ipaglaban nyo ng patayan, bakit hindi natin may paglaban ng patayan ng soul winning? Amen. I hope you understand that. Brethren, sana maunawaan po natin kung paano dinil ng Panginoon yung lukewarmness. Marami tayong pinaglalaban, mga kapatid, sa loob ng simbahan na hindi ho dapat natin ipaglaban. Pero yung pinakang mahalaga na dapat natin ipaglaban, yun ang hindi natin ipinaglalaban. You see how the Lord Jesus Christ deal with it? See? Kaya sabi niya, I counsel thee to buy me In other words give me the main thing give me the real one don't say you're rich you're not rich you're poor because you thought that prosperity is a spirituality hindi you see But listen, actually, kapatid, nirebuke ng Panginoon ang mga taong ito sa kalagayan na hindi nila alam nandudoon na sila. Sabi ko sa inyo, ang hirap eh. Ang hirap itignan eh. to eh. Kasi lukewarm eh. In other words, may kunting init pa. Sabi, sabihin naman natin na parang inipit sa kilikili. Di yeah? ba? paglabas ang daliri mo, mainit. See? Pero alam naman natin, if it's not like a boiling water, madaling lumamig yan. Pag boiling water, matagal, matagal lumamig yan. See? Pa napakahirap i-detect. Napakahirap alamin. Na kung kasi may ginagawa eh. May ginagawa eh. Ay, may ginagawa ka rin. Pastor, ako nga, pag dumating ako rito, naglilinis ako. Naglilinis ako ng CR. Naglilinis, kahit late ako, naglilinis pa rin ako. Lahat na halos, kapatid, hindi mo kinakailang ipaglaban ang spirituality mo, kundi ipamuhay mo ang iyong spirituality. Eh. hindi mo kinakailangang kumbinsihin ng tao na spiritual ka. Kinakailangang ipamuhay mo ang iyong spirituality. I'm not going around. I'm not gonna spend time roaming around convincing people that I am more spiritual than other people. Hindi, walang position. Listen now. Walang position sa isang simbahan, kapatid, na magpapahayag na ikaw ay spiritual o magpapatot na ikaw ay spiritual. Nakuha niyo yun. Walang position sa loob ng simbahan na magsasabing ikaw ay spiritual. Sapagkat ikaw lamang ang makakapagsabi na ikaw ay spiritual, Diyos lamang ang makakapagsabing ikaw ay spiritual. Sabi ko nga, it's interesting how the people sees it and how God observes it. But listen, the Bible says here, sabi ng Panginoon sa verse number 18, I counsel thee to buy me the pure one, the true one. Provide me give me, show me. All right? And so, may kita yung mabutid. Just imagine, na alam ng Panginoon kung paano nila i-run yung business nila sa church. He who has the money has the authority. Alam niyo kung bakit? Wala kang makikita ng spirituality sa loob eh mas marami kang makikita. You can see more money than spirituality. Imagine how they run the church business without the power of the person who started the church. Pastor, paano natin alaman yan? Look at verse number 20. Look at verse number 20. Are you with me? All right. Ano sabi sa verse number 20? Behold, I stand. Where? And what? Knock. Surely, the Lord Jesus Christ is outside the building. Pwede, ala, sabi pa sir, so, nasa pintuan naman siya, kumakatok. Eh, alam nga naman nasa loob siya, kumakatok sa pintuan. Ano klaseng kaisipan naman natin yan? So, nasa labas siya ng pintuan. So, in other words, kapatid, lahat ng business church ay nirara ng mga taong ito sa pamagitan ng kanilang kapangyarihan sa kayamanan. Yeah. Naalala ko, minsan nag-uusap kami ni Pastor Red. Ando siya sa simbahan, sabi niya, ultimong walis. Hindi makabili ng walis kasi pagbubutuhan pa ng mga deacons. They're running the business, the church business with people. Yeah. Sino pa talaga, nang, sino pa talaga ang unang-unang bibigyan ng wisdom ng Panginoon to run the church? The members or the pastor whom he called in the ministry? Very simple. Para nagkaroon ng wisdom ng mas matinding wisdom yung nasa pew kaysa nasa pulpit. E eh palitin na lang. Ipihit na lang. You see that? So you'll notice here, mga patihan, imagine kung paano le i-run yung church by the power of their wealth and not by the power of the Lord Jesus Christ. Because they put the Lord Jesus Christ outside the church. imagine they don't have fellowship with jesus they have fellowship with others but they don't have fellowship with jesus all right let's, let's, let's take a look to verse number 20 if any man what hear my voice all right and what open the door i will what come in to him and will what sup the the uh, implication of the word sub there, mga patid, this, of course, as a been at supper, well, I don't have a problem with that. But the, but the implication of that is fellowship. I will, have, I will have fellowship with him. Imagine, yung, yung, yung kasama mo ang Panginoon. Imagine, kapatid, na nagkakasiyahan kayo, nagpe-fellowship kayo, pero wala ang Panginoon sa fellowship. Naman, samantalang sinabi ng Biblia, kung meron man dalawa o tatlo o mahigit pa na nag-uusap patungkol sa akin, ako ay nasa kalagitnaan. Ay hindi nila usapin ang Panginoon. Anong usap usapan nila? Ooh. Can you see that? But listen, nakita nyo kung paano, alam kong ipinapalagay ko mga kapatid na hindi nila alam na nakalagay na sila o nakarating na sila sa ganong klaseng situation, nakalagay na, nakal, nakarating na sila sa ganong klaseng kalagayan na hindi nila alam. Lukewarm na sila. Wala silang appetite sa main thing. Pero grabe ang pagkabisi nila sa other things. They have works. Pero pag pinag-usapan ng soul winning, walang darating. Pag pinag-usapan ng fellowship, maaga pa nakarating na. Yeah. Pag pinag-usapan ng soul winning, walang dumarating. Pag may dumating pa, ikikriticize pa. Kaya lang yun nandiyan kasi nandiyan yun si ano eh. Halata mo wala na ang puso niya sa soul winning. So, where are you now? Where are you now? Nasa ang sitwasyon ka na ngayon? Nasa ang kalagayan ka na ngayon? Again, kung titignan mo na ikaw hot, that's good. Tignan mo na ikaw cold, that's good. Okay yan sa Panginoon wag lang sa gitna. Sapagkat walang neutral position sa pagiging kristyano. But here's the best of all. Here is the best of all. All right. Verse number 19. As many as, as many as, I love. I want, And what? Okay. Did you get it? Amen. Amen. Ano man ho ang kalagayan, huwag tayong matakot. Ngayong gabi, ano man ang kalagayan natin ngayon. Sinasabi ng Panginoon doon sa kanyang, doon sa Zion Church, you're lukewarm. But imagine when the Lord Jesus Christ Said to them, you're lukewarm, but I still love you. I rebuke you because I love you. I chasten you because I love you. Now, anong gagawin niyo ngayon? Sabi ng Panginoon, alright, go back to zealousness. Be zealous. Ibalik niyo yung zeal. Saan? imagine they have works but not according to God's zealousness I don't know if you if, if you know the passage of the book of Romans they have the zeal of God but not according to what knowledge see that they thought they're doing the things of God but that's not what what what, what is what is playing the piano or singing songs or teaching in Sunday school without soul winning? See? Nag-agaw-agaw na kayo dyan sa mga gawain, sa mga ministers na ganyan. Pero yung kahit hindi ka na pumunta ng church, doon ka lang sa paligid ng bahay mo, mag-soul winning ka doon, grabe ang credit niyan sa Panginoon. Hindi mo nakinakailang ipaalam mo pa sa supervisor mo sa Sunday school. Hindi mo ilang ipaalam mo pa sa area leader mo para ikaw ay mag-soul winning. Ngayon, mga kapatid, ako na, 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 natutuwa na nilalagay niyo po 'yan sa mga mga GC, mga group chat. Okay? Ako kasi para ma-encourage 'yung iba. Pero 'wag naman saan nating ilagay sa group chat para lamang makareport tayo na ikaw ay nasa area. Nilalagay natin yan sa group chat para ma-encourage natin yung iba. Huwag nating ilagay sa group chat para ipagyabang natin, oh, nag ako. No way. No way. Listen. Listen. Yan ang problema ng mga taong ito. They're busy with other things but not in the main thing. That's why God said, Jesus said, you're lukewarm. I will spew thee out. Say, so you think you put me out? No, I'll spew thee out. Wala kayo sa aking recognition. Labas kayo. Akala nyo malaki na ang ginawa nyo. Akala nyo malaki na ang naibigay ninyo. Akala nyo malaki na, grabe na ang ginagawa nyo. Akala nyo napakahirap na ng ministry ninyo. Without the main thing, that is nothing. Amen. If you're not doing the main thing, you're doing nothing. I hope this is clear. Amen. Brethren, imagine, anong klaseng ministry meron tayo na wala ang Panginoon at hindi approved ng Panginoon. Why? Now listen to me now. Don't you ever th think na may ginagawa tayo mga kapatid na bunga ng ating nang uh, ating carnality bunga ng ipapakita ko to sa kanya na patutunayan ko sa kanya no way wala kang dapat patunayan lahat ng ginagawa dapat natin resulta ng ginawa ng Diyos sa buhay natin resulta si na kung ano yung ginagawa ng Diyos sa buhay mo mag aapaw yan aapaw yan you see Aapaw yan, mga kapatid. Pero pagka ikaw ay may gusto ka lamang patunayan, may gusto kang ipakita, hindi yan galing sa Diyos. Nandun ka sa kalagayan na may ginagawa ka, pero hindi sa Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, ito ang nakakalungkot na sa simula, nagpagamit ka sa Diyos. Bandang huli, ginagamit mo na ang Diyos. Brethren, Listen now. Saan tayo? Tignan natin ang situation natin. Tanungin natin sa sarili natin ngayong gabi. Ako ba ay nasa lukewarm na kalagayan? Only God can judge. You know it. You know where you are. Listen to me now. Wag hu tayong matakot. Wag hu tayong mag-alangan. Wag hu tayong mahiya sa parang sabi ng Biblia maliwanag. As many as I love. What? A rebuke. And what? Chosen. So what about it tonight? Kahit na nandun tayo sa kalagayan na yun, kung paano dinidil ng Panginoon, dinil pa rin niya ng Panginoon sa pumagitan ng pag-ibig. Lagi kong sinasabi ito sa mga full-time. We check nyo mabuti kung ano ginagawa nyo. Baka akala nyo lang busy kayo. Pero ang totoo nun, wala naman talaga kayong ginagawa. Right. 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 Brethren, let's take a look. Sabi ko kanina, the one impossible to Christianity is what? Neutrality. ayon ang Diyos, hindi na probiya ng Diyos. I hope I'm clear tonight. Amen. Yes. This is the Bible. This is how the Lord Jesus Christ dealt with the lukewarmness of the church at Laodicea. Shall we all stand, please? Father, thank you for your words. Thank you for the message. Alam niyo po ang aming kalagayan ngayon ano man po ang ipapakita po namin ngayon sa tao sa kapwa namin Kristiyano Panginoon. Wala na pong ibang mga kapaghusgan nito maliban po sa inyo. You are the right judge, the the, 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 true judge and we know who we, who we are at kayo po Panginoon ang magbibigyan ng liwanag sa lahat ng aming ginagawa ngayon. Alam po namin ngayon, mula sa minisahing ito, kung nasaan ang aming kalagayan. Thank you, O God. Bless your people tonight as they come to thy throne. Your heads are bowed, your eyes are closed. God is speaking to your heart through that message. Then let's make business with God. Pangilang Diyos, marami po salamat sa ginawa niyo po sa aming kalagitnaan. Salamat Panginoon sa mga anak po ninyo na tiklop tuhod na lumapit po sa inyo. O Diyos, alam niyo po ang kalagayan po namin ngayon. Saan man po kami, Panginoon? Kami man po ay nasa kalagayan na lukewarm. Panginoon, dalangin ko po na patuloy niyo po kaming pag-alabin, may balik yung zeal namin sa gawain, Panginoon lalong-lalo na po field and soul winning. Thank you, O God, for allowing us to hear this message tonight. Bless your people tonight. In Jesus' name, amen. All right, thank you. Back to your seats. Well, I hope you learned something.